The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula sa Goa, Camarines Sur, isang ina ang humihingi ng tulong sa ating programa upang ma-rescue ang kanyang dalagitang anak sa poder ng kanyang biyanan. Sumbong ng bata, hinihipuan raw siya ng kanyang sariling lolo at hindi lamang daw ito isang beses na pangyayari dahil 2 taon na raw itong nangyayari. Ang panawagan ng ina, panoorin po natin ito. Panawagan ko lang po sa ora mismo na matulungan ako makuha yung anak ko doon sa lolo. Kailangan ko makuha yun kasi minamanyak ng lolo niya. Apo mo, minamanyak mo. Ano yun? Sama mong lolo. Hindi sa alagaan mo yung apo mo. Mamanyakin mo pa. Anak ko, Diyos ko po. Yan mga ka-aksyon, ang panawagan ng isang ina patungkol sa sinapit ng kanyang anak sa poder ng lolo. Mula sa Goa, Camarines Sur, makakausap natin mismo ang nanay ng biktima na itago natin sa pangalang Daisy. Nanay Daisy, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, nanay, sobra po kaming nagagalit, nalulungkot sa nangyari po sa inyo pong anak sa poder po or sa kamay po ng kanyang lolo, sariling lolo. Nanay, kailan nyo po natanggap itong sumbong ng inyo pong anak? Nung nung pizza 30 lang po ng alas 7 ng gabi po. Petsa 30 ngayong pong buwan ng Mayo. Opo, ano po siya doon sa tita niya. Doon siya po sa tita niya nagsumbong. Tapos yun po, nag-video call po kami. Tapos yun, natatakot lang daw kasing magsabi. Kaya yung tita niya, nakausap niya din yung bata, nagsabi din sa akin. Yan, takot nga lang siya magsabi. Opo. Nababanggit niyo po na nagsumbong po sa iyo sa paraan po ng video call. Opo. Opo. Nasaan po kayo ng mga oras po na nagsumbong po sa inyo yung anak po ninyo? Nasa bahay po. Nasa bahay? Opo, nandito po sa bahay namin dito sa Goa. Okay. So sa madaling sabi, hindi po kayo magkasama ng anak po ninyo dahil nababanggit nyo na nasa poder po ito ng kanyang lola. Nasa tita niya pa po nung pizza 30 po nung nagsumbong sa akin yung bata. Opo. Ilang taon na po itong anak? Ito pong anak po ninyo, ilan po? 15 years old po. 15 years old. So, sa paraan po ng pagsusumbong po sa inyo, nag-usap po kayo through video call. So, ano po yung binanggit po ng anak po ninyo? Yung binanggit ng anak ko, yung pag nagregla na daw, sabi daw ng lolo niya, magsabi daw sa kanya at pwede na daw yun kasi yun naman daw yung nagpalakas sa kanya. Pag nagregla na daw, sabihin sa kanya.
Opo, tapos wag daw pong ipagsabi kung kanino. Ayun. So, bakit ganun po yung tanong ng lolo? Ano po yung pakakabanggit ng anak niyo po? Yun po yung pagkakabanggit niya na, yun nga po na, na pag nagregla na daw, sabihin daw, kasi pwede na daw yun, kasi yun daw yung nagpalaki sa kanya. Yun yung nabanggit ng nung lolo niya sa kanya. Kaso, takot lang daw siyang magsumbong at baka daw hindi siya paniwalaan. Opo. Nanay Daisy, matanong ko lang po, ito pong lolo na pinag-uusapan po natin, lolo po paano yan? Tatay po ninyo? Tatay ng mister nyo? Or paano po naging... Tatay po ng, yung ama ni Cristel. Tatay po mismo ng ama ng anak po ninyo? Apo. Okay. So, nung nagsumbong na po sa inyo ito pong anak nyong si Bel, gaano po kayo kasigurado na totoo po yung sumbong niya? Ito pong natanggap po ninyo? Sigurado po ako kasi nangyari na po yan sa akin yung nandoon pa ako. So, nung nagsumbong po ako sa dati kong kinakasama, hindi naman po siya naniwala sa akin. Kaya maniniwala po ako sa anak ko kasi nangyari na yan po sa akin doon. So ibig sabihin, ikaw mismo ay biktima nitong lolong pinag-uusapan natin? Opo. Bata pa po ako nun kumbaga wala pa sa yung batang-bata pa ako. Takot din ako noon. Kaya naniniwala po ako sa anak ko kasi pinagdaanan ko po yan. Okay. So, binabanggit niyo po na ikaw mismo, pinagdaanan mo ito sa kamay mismo nitong lolong itong pinag-uusapan natin. So, bakit pumayag ka na nandun manatili or magstay itong anak mo sa poder nitong tiyahin na kung saan malapit sa kanyang lolo? That time po kasi nung nag-usap na po kami dati niyan sa barangay kasi hindi ko nakuha kasi naman daw ako kukuha ng ibubuhay sa anak ko. Kumbaga inaanon pa ng barangay na parang may pinapanigan, gano'n. Tapos hindi ko nakuha yung anak ko, wala pa naman talaga akong trabaho noon. Di sabi ko, okay, sige, para wala nang Pero ngayong nalaman kong ganito yung nangyari sa anak ko, nagsumbong, wala nga naman kong pabayaan ko, hindi ko yan pababayaan, anak ko yun. Tama yan, kasi nung nangyari yan sa'yo, ano yung ginawa mo? Dahil binabanggit mo na ito mismong nangyari sa anak mo ay ginawa din sa'yo nitong mismong lolong ito. So, ano yung ginawa mo that time na nangyari yan sa'yo? Ganito po kasi, yung lagi ka siyang, pag wala po yung that time po kasi, hindi ko pa alam noon na, nandun ako sa bahay, tapos maagang umaalis yung dati kong partner. Nagulat na lang po ako, nakayakap na sa akin, gano'n, sabi ko, Tapos, naitulak ko din po siya, tapos nung time na naging aware na din po ako na, pag umaalis po yung dati kong partner, nilalak ko po yung pinto, pero, pati papasok din, pa rin po siya doon sa bahay namin. Pero pinapadla ko po yun, kahit maingay yung mga aso doon namin. Nilalak ko, hindi ko po talaga binubuksan. At yun nga, yung kaba ko na, andun na lahat. Okay. Nanay Daisy, matanong ko, ito bang tatay ni Bel, itong anak po ninyo, kasal po kayo sa tatay nito? Hindi po kami kasal niyan kasi sabi nila nung pagkakasal daw, sabi naman ng nanay niya, ay mag-iipon pa daw ng pakpak. Ayun yung sagot. So, hindi kayo kasal. So, bakit ka pumayag na mapunta ito sa poder ng ama na anak po ninyo na hindi po kayo kasal? Takot pa po kasi ko nun, tapos bata pa ako nun, parang yung kasi kampi-kampihan kasi sila doon. Yun. Tapos So, dahil... pinalabas nila na yung bata, pinaampong ko daw kahit hindi naman totoo, hindi ko lang naman sa lola ko. So dahil sa takot, pumayag ka na mapunta na lang yung anak mo doon sa poder ng tatay niya. Opo, dahil doon sa takot ko. Pero ngayon po hindi na ako papayag pag ganun kasi ang hirap pag nangyari sa kanya yung mga pinagdaanan ko, hindi ko matatanggap. Okay, eto yung tanong ko, kasi nagsumbong sa iyo yung anak mong itong si Bel ng pang babastos or itong kabalastugan na ginawa ng kanyang lolo. Ano raw yung ginagawa sa kanya ng kanyang lolo? Yan yung sinabi niya na kapag lalo na daw pag nagdaanan ng mga kalabaw, yun, pumupunta daw doon, tapos sabi niya umiiwas na lang daw siya kasi takot na nga siya .
Okay, ang tanong ko, ano yung ginagawa? Kasi siyempre, Sabi niya na nabanggit din niya sa akin na may humawak sa part na bahagi ng kanyang ano. humawak sa mga maselang bahagi ng kanyang Opo. bahagi ng kanyang katawan. Aside nun, kasi sabi mo na ginawa na din ito sa iyo ng iyong lolo. Sa iyo, ano yung ginawa sa iyo ng lolo itong si Lolo Jeric? Yan po yung ano, yung makakat siya sa akin, tapos pati tapasok sa bahay. Siyempre, nandun na lang sa lahat ng takot ko. Tapos, nung pagsabi ko na sa dati kong partner na, ganito yung, binastos ako eh. Hindi naman siya niniwala. Okay. Gusto kong maging specific tayo, Daisy. Ano yung ginawa sa iyo ng biyanan mo? Niyakap po, tapos sabi niya, buntis ako nun eh. Sabi, tingnan ko nga kung manganganak ka, sabi ba naman na gano'n. Tingnan ko yung kung malapit nang lumabas yung anak mo. Hinawakan niya dati yung tiyan ko pa. Yung tiyan ko, hinawakan niya kung lalabas na daw yung bata. Yun yung ginawa niya. Okay. So, niyakap ka lang, inawakan yung tiyan mo dahil buntis ka ng mga oras na yon. Pero yung nasa isip namin, alam mo ba, Daisy, yung iniisip namin, anong pangklaseng pambabastos yung ginawa sa'yo? Dahil binabanggit mo, kaparehas, parang ginawa na din ito sa'yo, yung nangyari ngayon sa anak mo. So, yun yung yung pinipersa niyang mahiga ako, gano'n. At tinulak ko siya kasi sabi ko, hindi pwede kasi ganito, ganyan. Takot na ako, nanginginig ako ng time na yun. okay. Tapos yun, lagi ko nang tinasara yung TikTok, kinakadena ko na. Ayun. So, tinulak ka, pinahiga ka, pero walang nangyari sa inyo. Wala naman po kasi, yun nga po, tinulak ko siya kasi yun nga yung... Okay. So, that time nakadama ka ng iba na plano sa iyo ng yung biyanan. Hello, Daisy? Oo. So, syempre, sabi mo meron kang nadamang ganon na parang iba yung takbo ng plano sa iyo nitong biyanan mo. Opo, kasi lagi po siyang doon, pumupunta lagi siya doon tuwing umaga. Okay. So, aside sa iyo, meron ka na bang ibang narinig na sumbong coming from iba pang kapamilya, na same situation na pinagdaanan mo? Nang ano pa? Meron ka na bang ibang sumbong na narinig na ganito din yung pinagdaanan mo sa kamay ng biyanan mo? Wala naman po. Okay, pero nadama mo or parang alam mo yung takbo ng isip mo na talagang itong biyanan mo ay may plano sa'yo ang gawin. Kasi yung yung halos yung kapatid nga din niya, kung naging ko din po yun. Nung ganon din po yung mga ginawa sa kapatid ko, kaya naghiwalay din po sila ng... Ayun. So, ibig sabihin, aside... Stepfather ko din po siya. Okay. So, ibig sabihin nito, Daisy, aside sa'yo, yung kapatid mo din, nakadanas din ng pambabastos mula dito sa biyanan mo? Mula sa kapatid ng biyanan ko. Kapatid ng biyanan mo? So, kapatid mismo ng biyanan mo, ginawa niya ng kabalasugan? Opo, kasi naging stepfather ko din po yun. Okay. So ngayon, balik tayo dito, alam mo kasi, Daisy, iba kasi yung experience mo na ikaw mismo yung nakaranas ng pambabastos mula dito sa biyanan mo kumpara doon sa binabanggit mo na pinagdaanan din ng kapatid mismo ng biyanan mo. Okay. Ngayon, balik tayo dito sa anak mo, etong si Bel. Ano pa yung mga kwento niya na pinagdaanan dito mismo sa kanyang lolo? Yun lang man lang po yung kwento niya kasi natakot na po siyang magsabi kung ano pa yung mga ginawa ng lolo niya sa kanya. Mahihain din po kasi siya. And then, yun lang pong nasabi niya na, yun nga na yung wag daw sabihin sa iba yung sinabi niya doon sa anak ko. Tapos, pag nagregla nga daw, sabihin daw sa kanya, kasi pwede naman daw kasi... Okay, Daisy, okay. Daisy, nakwento mo na yung bahagi ng kwentong yan. Ang tanong ko ngayon,
paano natin masisiguro na yung anak mo ay biktima ng pagbabastos mula dito sa kanyang lolo? Ano yung kwento ng anak mo mismo? Ayaw nga niyang mag-stay doon sa lola niya doon sa mas gusto niya pa dito sa amin kasi yun nga yung takot na takot siya nga na baka may mangyari pa sa kanyang hindi maganda doon sa lolo niya. Okay, nandun na tayo. Takot na takot siya, nagkaroon siya ng trauma dahil sa mga posibleng mangyari sa kanya doon sa poder ng kanyang lola at lolo. Ngayon, para mas malaman natin yung impormasyon na or sumbong ng anak mo, ano pa yung pangbabastos na ginawa nitong lolo niya? Hello, Daisy. Okay, medyo nag-iba yung signal, ano? Daisy? Hello po. Okay. Doon tayo, no? Idirekta mo sa punto, sa tanong ko. Ano yung ginawang pambabastos ng lolo? Meron bang sa kanilang nangyari? Inaalay ba itong anak mo? Niyakap daw po siya, praso hindi daw po siya makagalaw. Niyakap? Opo, hindi daw po siya makagalaw. Okay. Niyakap, hindi makagalaw. Ano pa? Yun po yung sabi niya. Kaya ang ginagawa niya daw po, umiiwas na lang siya pag napunta doon. Lumalayo daw po siya sa lolo niya. Okay, so thanks God, hindi nakarating doon sa puntong hinalay siya. Opo. Okay, walang ganon. Eto bang nangyari sa anak mo, alam ng tatay niya? Hindi po kasi daw po, natatakot daw po siyang sabihin at baka daw hindi maniwala yung papa niya. Sige. Ma'am Daisy, magandang hapon po, ano? Yes po. Opo, maitanong ko lang, nung kayo pa ng dati mong kinakasama, kamusta yung pagkakakilanlan mo dito kay Lolo Jerry? Ganun na talaga siya nung nagsasama pa lang kami nung dating kinakasama ko. Ganun na talaga siya, may something na kasing parang yung niya, iba yung galaw niya. Pinapadaan lang siya, buntis ako, ganito, parang kakaiba. Tapos yung dati ko naman kinakasama, kaya kami naghiwalay noon dahil din sa pambubugbog niya sa akin laging lasing pag umuwi. Tapos binubugbog niya ako sa harap ng mga bata. Tapos sinasabi niya, ang dami ko daw lalaki kahit wala naman. Ganon. Tapos lagi-lagi yan, lasing, nagsisigaw na, malayo ko nagsisigaw na, at yun. Pagdating sa bahay, bugbog sarado na. Opo. May tanong ko lang, Ma'am Daisy, ilang taon na po ito si Lolo Jerry? Hindi ko po maanayin kung ilang taon na siya, pero matanda na din po siya eh. Opo. Nabanggit mo kanina, Ma'am, 7 years na kayong hiwalay nitong tatay ng anak nyo. Opo. Opo. Maaari ba namin malaman kung bakit kayo naghiwalay, Ma'am? Dahil po sa pambubugbog niya sa akin, kaya po naghiwalay kami. Opo. Tapos, bakit umabot sa punto na yung bata nandun na sa poder ng tatay nito? Kasi po nung nag-usap kami sa barangay, yung dinala ko po yan sa lola namin sa bahaw, ang pinalabas po nila, pinaampong ko daw, binigay ko daw. Tapos yun, kinuha nila yung bata doon, di mag-apply po sana akong trabaho noon kasi wala pa po akong that time trabaho. Mag-apply po ako para nga yung mga bata, masuportahin ko yung pangangailang kaso, kinuha nila doon, tapos hindi ko na nakuha doon sa tatay niya kasi takot din po ako nung time na yun, ilang edad pa lang po noon eh. Opo. At nang nalaman mo na or naisumbong na sa'yo ni Bel itong nangyari na panghara sa kanya ng lolo, ay naipaabot mo na po ba ito sa dati mong kinakasama? At ano yung naging action niya, Ma'am? Hindi niya pa po alam itong sinabi sa akin ng bata. Opo. Bakit, Ma'am, hindi mo sinabi sa tatay nila? Kaya sana na tulungan ka, Ma'am, regarding dito sa... Kasi po, kung sasabihin ko sa kanya, baka hindi na rin maniwala sa akin. That time nga, hindi siya naniwala sa akin. Sa bagay, tama naman na Daisy, no? Kung sa tingin nyo po, hindi maniniwala sa'yo yung tatay ng anak mo, better, doon ka na lang sa makakatulong sa'yo. Nanay Daisy, ano yung naramdaman mo? Nung nalaman mo or ikunento sa'yo ng anak mo itong eksperyensya niya, itong pinagdaanan niya sa kamay ng kanyang sariling lolo? Nakakalungkot, tapos nakakapanghina, hindi mo alam yung gagawin mo, kung
mahirap tanggapin na yung lolo niya mismo yung sisira sa pagkatao niya, sa buhay niya. Ang hirap matanggapin. At nakakapangina talaga, alos ang hina ka, hindi mo maintindihan yung Oo. mararamdaman ng isang nanay. Meron ka ba, Daisy, na pagsisising nararamdaman dyan dahil hindi mo ipinaglaban yung karapatan mo bilang isang nanay na dapat ikaw yung nagpalaki sa kanya at hindi doon sa poder ng tatay niya? Meron po, kasi iniwan ko po sila na ilang taon pa lang silang Kaso that time kasi wala pa akong trabaho noon, paano ko bubuhay yung bata, tapos yun, nagtutulong-tulungan pa sila doon, wala din naman akong kakampi ng mga time na yun, hindi ko bali yung gagawin ko, kaya sabi ko ngayon kaya ko nang kunin yung bata, kaya kung buhayin ko, kunin ko yung bata, kaysa mapahamak doon sa lolo niya. Opo, kasi kung sana ay naipaglaban mo, hindi ito nangyari sa anak mo, Nanay Daisy. Oo nga po eh. Sige, maisingit ko lang partner, maliban dito, Ma'am Daisy, kay Bel, meron pa po ba kayong anak dito sa dati mong kinakasama? Yung pangalawa po, lalaki po yun. Yung lalaki, ma'am, nasa iyo or nasa poder din ng Nasa tatay? poder ng tatay, tapos yung bunso po na andun sa lola niya dito sa magulang ko po. Okay, sa ngayon, ma'am, ano po yung pinakagusto mong mangyari? Makuha po yung dalawang bata doon sa poder ng tatay ko. Sige. Yun lang yung gusto ko makuha, yung mga anak ko. Sige. Matanong ko lang, Nanay Daisy, kailan kayo last na nag-usap nitong anak mong si Bel? Noong pizza 30 po, ng Mayo po. Ayun na yung last yung pag-uusap. Opo, yun Okay. na lang last namin pag-usap kasi umuwi na din po siya kinabukasan dun sa tatay. Oo, so hanggang ngayon, nag-aalala ka dahil nasa poder pa rin nila yung anak mo. Opo, baka sabi ko, baka anong gawin na pag nalaman nilang ganito, baka anong gawin sa bata. Okay. So, Nanay Daisy, makinig ka, no, para mabawasan at maibsan yung inyong alalahanin at para malaman mo kung ano yung dapat natin gawin. Makakausap natin ngayon si Ma'am Charmaine Arino, ang social worker ng Provincial Social Welfare and Development Office ng Camarines Sur. Magandang hapon po, Ma'am Charmaine. Magandang hapon din po. Apo, Ma'am, medyo iba po itong sitwasyon dahil nasa poder po ng kanyang lolo or sa ama po, sa side ng ama. Pero hindi po ligtas yung kalagayan po nitong anak po ni Nanay Daisy. Ma'am, maaari po ba na sa hapon ding ito makuha po ni Nanay Daisy ang kanyang anak na si alias Bel mula po sa poder ng kanyang lolo? Unang-una po, kailangan po nating tiyakin ang kaligtasan ng biktima. Sa lahat ng oras, ang pinakamahalaga po ay ang best interest ng biktima. Lahat ng desisyon at aksyon na gagawin ay dapat po nakatuon sa kung ano mang pinakamainam, pinakaligtas at ikinabubuti po ng biktima, lalo na kung ito ay bata or minor. Opo. Dapat agad itong mailayo po natin o ma-pull out sa kapaligiran o sa tao na nagdudulot ng panganib o abuso. Kung may kamag-anak naman po na mapagkakatiwalaan at ligtas, maibibigay muna sa kanila ang bata bilang pansamantalang tirahan. Ngunit kung walang kamag-anak na ligtas, dapat maasikaso na po natin agad ang temporary shelter sa pamagitan po ng masusing assessment po ng ating mga taga-MSWDO or ng social worker in charge para masiguradong ligtas po at protektado ang bata. Opo. Habang isinasagawa po ang hakbang para sa kanyang kaligtasan at karapatan. Opo, sa nababanggit niyo po, Ma'am Charmaine, sa nababanggit niyo po na dapat kaligtasan ng bata ang unahin natin. So, meaning to say po, sa kwento po ng nanay, sa sumbong po ng nanay, at harm po yung bata at hindi po ligtas sa poder po ng kanyang lolo. So, maaari po na ito po ay bigyan po natin ng kaukulang aksyon para po ay makuha yung bata po sa mas lalong madaling panahon. Opo, kung ang biktima ay nasa agarang panganib, dapat po ang unang gawin na po ay tumawag agad sa barangay o pulisya o sa pinakamalapit pong protective shelter facility. As always po, kailangan po yung best interest ng child, safety and protection, and dapat po i-practice din po natin ang confidentiality po ng kaso. Opo. Ma'am, sa katunayan po, may team po kami dyan na naka-standby. Dyan po, ma'am, mismo sa Camarines Sur. Ipapasama po namin sa inyong opisina upang ma-rescue po itong bata.
Kailangan po nating mag-coordinate, sir, sa Municipal Social Welfare Office po. Opo. Apo, Kasi maari po ba, ma'am? jurisdiction po ng case. Apo, Ma'am Charmaine, maari po ba na through you po ay makipag-coordinate po tayo doon mismo sa opisina ng MSWDO Pili Camarines Sur para naman po yung aming team sa tulong po ninyo ay talaga pong magawa po yung dapat na aksyon ngayong mismong hapon? Opo, ipaparating po namin yan sa head namin para po mag-coordinate po doon sa MSWDO po. Yun! Opo. Sige. Kasi po, Opo, as general na lang siguro, ma'am. agad na ma-actionan po. Opo, as general na lang siguro, ma'am. Ano po yung mensahe natin sa mga biktima or nakakaranas po ng pang-aabusong ganito po, ma'am? Opo. Ang pananakit at pang-aabuso po or kung ano man pong nangyari sa kanilang pang-aabuso ay hindi dapat kinukonsente. Unang-una, huwag matakot na magsalita. Ang katahimikan ay nagbibigay lakas lamang sa mga abusado. So ang pag-report po, may pag-asa tayong magagawa at lagi pong handa ang mga social worker, mga ahansya ng gobyerno at komunidad po para tumulong at umalalay at maitaguyod po natin ang hinihingi nilang hustisya. Opo. So, very clear po ang inyo pong paliwanag, Ma'am Charmaine, at ang inyo pong aksyon. Sa tulong po ninyo at ng aming team ay agara po nating i-rescue yung bata po para naman po ay maging ligtas na po siya sa kamay po ng kanyang lolo. Ma'am Charmaine Arino, maraming salamat po ang Social Worker and Provincial Social Welfare and Development Officer ng Camarines Sur. Maraming salamat po. Thank you din po. At eto naman, para sa kasiguraduhan at seguridad nila Daisy, idudulog na rin natin ito sa tanggapan ng pulis. Partner, dapat kasi syempre after nung DSWD, parang malaman natin kung ano yung dapat gawin para dito ay mareso kaagad yung bata. Dapat malaman din natin kung ano yung magiging aksyon sa lado naman ng PNP. Tama. At mga ganitong sitwasyon, partner, dapat talagang ma-rescue na itong mga bata. Kasi trauma yan hanggang sa paglaki nila. Okay. So, tawagan natin, partner, si RD Dizon, para malaman natin kung ano yung agarang gagawin para naman lubos-lubusan na natin, partner, na masolusyonan, matulungan at ma-rescue yung bata. Tama, partner. Ayun, kasi sa mga ganitong klase ng reklamo, full force ang tulong ng MSWDO at ng PNP. Nasa linya na ang butihin at magaling na Police Regional Director ng PRO 5. Magandang hapon po, Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Ma'am Rem, magandang hapon at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Ayun, one call away ka talaga, RD. Ito po yung sitwasyon, isang nanay po yung dumulog po sa ating tanggapan at humingi po ng tulong patungkol po sa kanyang 15 years old na anak. Nasa kasalukuyan po, nasa poder ng kanyang lolo sa Pili Camarines Sur. At ang sumbong po ng bata ay nakakaranas po ito ng pangbabastos, panghihipo mula po sa kanyang sariling lolo. So ano po ba yung asistensya ang pwede po nating maibigay na tulong sa nanay po at sa bata po, RD? Ma'am, dapat po idulog na kaagad yan sa pulis para maaresto na po natin yung suspect. Kailangan idalhin na po yan sa station para makuna ng statement, malaman natin yung nangyari sa kanya. Yun ang immediate natin, ma'am, kasi pwede nang arestuhin yung suspect po niyan, ma'am. Opo, bukang naglalakad si RD at hinihingal, pero talagang... Opo. At least pinagbigyan tayo, partner, kahit sa hectic na RD, schedule. eto pong biktima ay nasa Camarines Sur po. Maaari po ba tayong makipag-coordinate po sa tanggapan ng PNP doon po sa Camarines Sur para once and for all ay coordinated po itong lakad po ng aming team? Dahil ngayon din po mismo ay plano po ng aming team at ng MSWDO na kunin po yung bata sa poder po ng lolo. Sige po, ma'am. Unang-una kailangan natin ang tulong talaga ng PNP dyan kasi baka mag-resist at kailangan ma-aresto na po yan. Opo. RD, para lamang din sa kalaman ng ating mga tagapanood at tagapakinig, baka po sila ay nakakaranas rin ng parehas na sitwasyon, ngunit takot o walang alam sa proseso. Ano po ang maaari nilang gawin o asahan sa tanggapan ng PNP? Kung po yan, sir, case of sexual harassment yan. At kailangan na ma-actionan na po kaagad yan. Pangalawa na lang po yung custody ng kuanay sa kuan. Custody ay sa magulang pa rin, sa nanay.
Opo, tama po. Kahit yung MSW at PNP talagang dapat agaran ng ma-rescue itong bata. RD, maraming salamat po RD at makikipag-coordinate pa rin po kami sa inyo para po ay malaman po namin kung all set na po yung ating pagpunta doon at ma-rescue yung bata. Thank you po, ma'am. Opo, so nasa event din si RD. Maraming salamat po, Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Mabuhay po kayo. Welcome po. Ayun. So, kahit ganyan si RD partner. Kahit 24/7 biglaan partner. yung tawag. partner, talagang sasagot at Go na, sasagot go si yan. partner. So, makikipag-coordinate si RD doon sa Camarines Sur PNP para etong ating team at yung MSWDO ay full force partner sa pag-rescue sa bata. Balikan natin si Nanay Daisy. Nanay Daisy? Hello po. Apo, napakinggan niyo po yung nabanggit po ni Ma'am ng MSWDO at syempre si RD ng PNP. So full force po, magtutulungan po kami tayo para po makuha po natin yung kustodiya po ng bata doon po mismo sa kanyang lolo. Apo, Nanay Daisy, wag po kayong mag-alala dahil yung team po namin dyan sa Camarines Sur, sasamahan po kayo agad ngayong hapon sa tanggapan ng WCPD at MSWDO Pili Camarines Sur. Huwag po kayong mag-alala, Nanay Daisy. Sisiguraduhin po natin na ngayong hapon mismo ay maiuwi po ninyo ang inyong anak sa tulong yan ng WCPD at MSWDO. Ma'am, thank you po. Apo. Sana makuha ko na yung bata. Tandaan nyo po, Nanay, kayo po yung may full responsibility at may full right sa inyo pong anak dahil kayo po yung nanay at hindi po kayo kasal ng dati nyo pong kinakasama. Apo. Ano po yung pakiramdam nyo po ngayon, Nanay Daisy? Masaya po lalo na pag nakuha ko na yung anak ko. So tama naman, So ngayon, hanggat hindi nyo pa po nakakasama yung anak po ninyo, hati pa po yung nararamdaman nyo. Pero pag once na nakasama nyo na po, magiging masaya na po kayo uli, Nanay. Opo, thank you po. Opo. So payo lang po namin, Nanay, pag nasa inyo na po yung anak po ninyo, alagaan nyo po siya ng maigi, bantayan nyo po para hindi na po maulit ang ganito pong pangyayari. Opo. Opo. Yung plano nyo po, patungkol sa lolo? Sa lolo, kailangan din maturuan ng leksyon yung lolo eh. Magpapail na lang po kami ng case. Opo. So, desidido po kayo na magsampa ng kaso laban po sa inyong biyanan? Opo. Sige. At sana'y magsilbing aral ito sa mga magulang na huwag pakakampante para sa kanila. Especially, babae yung anak nila. Opo. Hindi man nila gusto yung ganitong pangyayari, pero maaring maiwasan kung naalagaan at pinalaki nila. Correct, partner. Diba? Pinalaki nila bilang nanay yung kanilang mga anak. Pero andyan na yan, partner. So, hiling po natin na mabigyan ng hustisya yung ginawa ng lolong ito sa kanyang apo. At yan. At sa pagbabalik ng tabang ora mismo, 8 taong gulang pa lang na batang lalaki, lumalaban na sa sakit na stage 5 chronic kidney disease ang hinaing ng kanyang ina mula sa Cavite. Ora mismo nating tutugunan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental,
laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula sa ating satellite office sa Kongreso. Isang ina nagmula sa Cavite ay personal na dumulog sa ating tanggapan para humingi ng tulong sa gamutan ng kanyang 11 taong gulang na anak na 3 taon nang lumalaban sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon, Nanay Rose Ann Fronda. Hello, Nay. Hello po, magandang hapon po. Apo, magandang hapon din sa iyo, ma'am. Kamusta na ang kalagayan ngayon ng iyong anak na si Sak? Sa ngayon po, okay naman po siya, sir. Opo, maaari ba namin na maitanong anong naging sintomas para ma-diagnose po siya ng sakit na CKD sa murang edad nito? Bali, nung March 2022 po siya na-diagnose, sir. Opo. 8 years old pa lang po siya noon. So, nag-try po kami na maggamutan. Baka sakali pong kaya pa ng gamutan. Kasi lang po, ang nirefer po talaga sa amin ng doktor is dialysis na po talaga. Opo, kasi stage 5 na po agad yung sakit niya nung nalaman po namin. Opo. Bakit? Ano, ma'am, yung nararanasan or nagiging epekto po sa anak nyo nitong sakit niya, ma'am? Nung una po, sir, nagkaroon po siya ng mga allergies na hindi po talaga siya gumagaling hanggang sa nagtubig-tubig at saka doon na po siya nagmanas. Opo. Sa ngayon, ma'am, sino po yung nagtutustos po sa gamutan niya sa loob ng 3 taon po, ma'am? Bali, kami po dati mag-asawa, OFW po kami. So nag-decide po kami na umuwi na lang po ng Pilipinas kasi nung una po hindi ako pinayagan ng amo ko kaya nauna po siya umuwi, dito na po siya nagtrabaho. Tapos nung nakauwi na po ako na natapos na yung kontrata ko, ako na po yung nag-aalaga sa anak ko. Opo. So ngayon, ma'am, yung mister ko na lang po yung nagpo-provide. So may mga tulong naman po minsan sa family niya, sa family ko, yun po. Opo. So ibig sabihin ngayon, ma'am, is ikaw talaga yung full-time na nag-aalaga dito sa anak niyo, ma'am, na si Sak, at yung asawa mo na lang yung nagtatrabaho. Yes po. Sumasapat naman po ba yung kinikita ng mister niyo, ma'am, sa pang-araw-araw niyo, especially na meron na gamutan itong anak niyong si Sak? Sa totoo lang po, sir, hindi po talaga nagkakasya kasi minimum wage earner lang po yung asawa ko. Kaya hindi po talaga sapat. Kailangan lang po talaga namin tipirin kung ano man po yung kaya namin i-provide para po sa pang-araw-araw at sa gamutan po ng anak ko. Opo. Ito po bang, ma'am, na si Sak ay nag-iisa niyong anak? Hindi po. May ate pa po siya na nag-aaral po. Nag-aaral. O, kamusta na, ma'am, ngayon na speaking sa pag-aaral? Kamusta na yung pag-aaral ni Sak ngayon na dumara na siya ng sakit? Bali, modular po kasi siya, sir, pero dahil nga po sa minsan palaging admit, meron po yung 3 months, 2 months, naka-admit po siya, ilang araw lang uuwi, babalik po agad. Kaya parang hindi na rin po yung pag-aaral niya, hindi na rin po talaga niya napagtutuunan ng pansin masyado ngayon. Opo. Opo. Magandang hapon po, Nanay Rose Ann. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Si Mr. po, kumusta? Ano po yung hanap buhay niya? Okay lang naman po, ma'am. Bali, utility hotel po siya, ma'am. Sa isang hotel siya nagtatrabaho. Opo. Opo. So, paano niyo po naitatawid ang pang-araw-araw niyong pangangailangan habang si Sak po ay nag-undergo po ng medication? Yun po, yung sahod po, pinagkakasya po namin. Kaya kung ano po yung mga programa na pwede po namin lapitan, yun po talaga yung ginagawa namin. Kailangan lang po talaga ng sipag at saka para makahanap po ng tulong para po ma-provide namin lahat po yung pangangailangan ng anak po namin. Opo. Si Sak ay merong CKD stage 5. Yes, opo. Ano po yung sabi ng doktor patungkol po dito sa kalagayan po ni Sak? Bali, ngayon po kasi under treatment po siya, which is peritoneal dialysis po. Yun po talaga yung pinaka-way po muna ngayon while waiting po sa kidney transplant po niya. Unfortunately po, dahil po sa nagkaroon po siya ng complications na naapektuhan po yung puso niya, nagkaroon din po siya ng cardiomyopathy, which is ganun din po talaga kapag may mga CKD patient po. Yung mga may kidney failure po, yun po yung isa sa nagiging complications. Kaya nasabihan po kami ng doktor na mahirap pong ipilit namin yung kidney transplant kasi baka po bilang bigay po yung puso.
Opo. So yun yung hindrance kung bakit hindi na muna pwedeng i-undergo ng kidney transplant itong si Sak. Yes po. So ano na lang daw po yung, for the meantime, ano po yung kailangan munang gawin kay Sak para maging maayos yung sitwasyon niya, yung karamdaman niya? For the meantime po, ma'am, under CAPD po siya, continuous ambulatory peritoneal dialysis po. Yun po yung treatment na ginagawa po namin ngayon. Opo. So, Nanay Rose Ann, lumapit po kayo sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pangangailangan po ninyo para po makatulong po kami? Yun po, lumapit po ako sa inyong programa kasi po kailangan po talaga namin ng gamutan para sa treatment ng anak ko na monthly po namin ginagawa. Yung peritoneal dialysis po, sa mga hindi po nakakalam, araw-araw po itong ginagawa. Para sa anak ko po, 7 times a day po siya nagda-dialysis. 7 times a day? Yes po. Opo. So, saan po kayo, Nanay Rose Ann, humuhugot po ng lakas dahil yung anak po ninyo ay ganito po yung pinagdadaanan? Ayun po. Dasal po. Opo. Sabi nga po ng anak ko, fighting. Yun po. Opo. Faith lang. Opo, tama po yan, Nanay Rose Ann, ano? Wala pong ibang makakatulong po sa atin. Siya lang po talaga. So, tama yung sinabi ng anak po ninyo, ano? Magtiwala lang po tayo kay Lord. Opo, opo. Opo. Nanay Rose Ann, kanino nyo po nalaman ng Ako Bicol Party List ay tumutulong po sa mga katulad nyo na nangangailangan po ng medical assistance? Bali, ano po, sa mga kasamahan po namin, pero yung Ako Bicol po, parang nagpunta na po kasi sila dati sa PCMC. So parang na-introduce po sa amin yung party list na to na tumutulong nga po sa mga pasyente may sakit, mga may chronic diseases, yun po. Opo, dahil po dyan ma'am, standby ka lang para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Alvin. Magandang hapon po sa inyo dyan, sa Tabang Ora mismo at sa mga nanonood po at nakikinig po ngayon sa programa natin. Opo, meron po tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong para sa kanyang anak. Maaari po ba na sa tulong ng Ako Bicol Party List ay masagot na ang kinakailangang laboratory test at gamutan nitong anak ni Ma'am Rose Ann? Opo, nasa akin po ang file ni Zach at sinabmit po yata ni Mami Rose kanina dito sa People's Day natin sa Kongreso. At nabasa po natin ito at sinorward natin kay Congressman Saldico po na Ako Bicol Party List. Nakikinig po ako sa interview nyo kanina. Talagang sinagot ni Lord ang panalangin ni Rose dahil sasagutin na po na Ako Bicol Party List ang 80,000 na lab test at saka medicines niya para kay Saka, no? Ayun! So talagang malakas si Nanay Rose Ann sa Ako Bicol Party List at ang Ako Bicol Party List ay malakas din kay Lord dahil eto na Nanay Rose Ann, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List yung gamutan po, yung kakailanganin po para po kung ano pong procedure yung gagawin kay Sak. Wala na po kayong dapat pang alalahan ni Nanay Rose Ann. Nanay? Yes po. Napakinggan niyo po si Sir Alvin. Opo, ma'am. Opo. So, ano po yung pakiramdam niyo po, Nanay Rose Ann? Siyempre po, masaya po kasi may gagamitin po ako para sa gamot, pangailangan ng anak ko po. Opo. So, nakikinig ngayon si Sir Alvin. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya, Nanay Rose Ann? Sir Alvin, maraming salamat po sa pag-grant po ng aking hining tulong para po sa anak ko sa inyong programa. Maraming salamat po. Ayun. So, Sir Alvin, ano na lang po yung kailangan gawin ni Nanay Rose Ann para ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay mahawakan niya na po para naman po dito sa kanyang anak na si Sak? Yes, ma'am. Actually, yung guarantee letter po na i-issue para kay Zach Fonda po na 80,000 worth ng guarantee letter na pang lab test niya at medicine ay hihintayin na lang po niya ni Mami Rose ang tawag po ng ating staff ng Ako Bicol Party List. Siguro po ito, hindi ho magtatagal ito, ilang araw lang po ito. Antabayanan niya yung tawag ng ating staff, no?
para makuha niya at babalik po siya dito sa ating People's Day, yung releasing day natin na Martes, para kunin niya yung guarantee letter. Ito po ay hatid, Ma'am Remy, ito po ay hatid ni Congressman Saldico. Alam naman po natin ang layunin ni Kong Saldi ay tumulong tayo ng tumulong sa mga nangangailangan. Opo. Ito po, Sir Alvin, na tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ito pong serbisyo sa ating mga kababayan. Libre po ba ito? Tama po ba, Sir Alvin? Wala pong anumang bayad na hiningi po? Opo. Gusto ko rin pong samantalahin po ang programang ito, ang Tabang Ora mismo, para ipaalam po sa ating mga kababayan na nais humingi ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List na wala po tayong sinisingil dito, processing fee, wala po lahat yan. Basta lang po, kompleto ang requirements sa dadalhin sa araw ng ating People's Day, ipoprocess po natin yan. Ayun, wala pong malinaw. Malinaw na walang hininging kapalit ang Ako Bicol Party List sa tulong o serbisyong ibinibigay nila. Maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. At mabuhay po kayo lahat dyan. Opo. Balikan natin si Nanay Rose. Nanay Rose? Yes po. Sige, sa anong masabi natin na wala na tayong iisipin? Kumbaga, sinagot na ni Lord through Ako Bicol Party List itong alalahanin mo sa gamutan ni Zack. Yes po, napaka-thankful ko po. Lessen na po talaga yung worries ko sa gamutan, sa pangangailangan po ng anak ko. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List, Tabang Ora mismo. At syempre po kay Congressman Saldico. Maraming salamat po at sana po patuloy po kaming tulungan at marami pa kayong matulungan pa. Thank you po. Huwag po kayong mag-alala, Nanay Rose Ann, dahil kasama niyo po kami sa mananalangin po na tuluyan na pong gumaling ito pong anak po ninyong si Zack. Thank you po. Opo, at ito Ma'am Rose Ann, may team po kami dyan sa Kongreso na tututok po sa inyo at aalalay upang masiguro at na matanggap niyo na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Okay po, salamat po. Maraming salamat, Nanay Rose Ann. Maraming salamat po sa inyong tiwala sa aming programa. At iyan mga ka-aksyon, ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Sa muli hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo.
Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama